Nyamang namin kasi sino mo ngamin tinang pisok ito gaw mga to yun. Ko na gamin nga ipisok-pisok na tatermos lang. Nyama to kasi nung matamig ato yun kapinak ko maka... Nyamang namin kasi sino mo ngamin tinang pisok ito gaw mga to yun. Nyamang kapin na ko na uri ka sa nung po niya mo may katulos ni dori balibay ni mauman kay galing ilan nakpay nga Abay. apay nga si kansam nang isuksok ngamin ito gaw at taramos ka makakapkapin kan pagay ka na Nga may kat? dori apo na nasugsugat kay mo kun na Gabi gamin ting gabil mo ta di termos mo? dati nga nakakabay alak pumatag kapina Basta nga ka okay Kasi pa ika mo tatatan. awan do nyo break mi ni may kuanak pa ito nagtulo ni aray ko Naguray ka? Ano na? Uray na ta. ni bra Nursin man na dori pag sinsin ng bangir ang ulit na Irisin kayo ma'am. Bra Ako din pa mo. Kasi ka. ano lang kayo ne tayo mak Ito. Ko na gamin nga ipisok-pisok na tatermos yan. gamak Gamin mo dorme. Nakakatakot ng babae. tayo na po ito Nabawi lang. Kasi nga nakasagana gid yung makape. nakakapin na pa bayag ka man Tingnan ka pero uhayaw. Dati kami gaya. Pero yung dati kaya. tayo ka pa nga kukay na Pero yung tipis-pisik mo dito. Kasi tip-tito gaw. saan nga tayo sinam Yan na nga. Kasano tamay kat araw. Ano din ka tayo. Ganda na eh. tol mukhang tayo mak asa na Ambay may katata. ninig ka to Gamitin ko matapanulog mo. Nga puro katangahan. kapina ko bagpina nga na pero dito termo ne Nagko na gamin ipisok-pisok na to di termosaan. Ang panga. nagkamo lang naglaing ka nagkabay Bayin ka sa bligay. Ito na minsan gamitin ta panulog mo. ito din na ako